So, hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding, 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 ding. So, for today's video, mag-unboxing si Chin sa mga binili namin para sa kanya. Yay! So, bagong gising pa lang niya, guys. Bagong gising si Auntie. Kina-open na gift. Si Jenna yung open ha. Siya sa ate, ano yun? Ay, siya sa ate. Yay! Ali, open na. Open na gift. Yay! Kami duha! Open na, Ali. Open na, B. Open na tabi! Open na tabi! Open na Galing to! ka, galing ka. Di! Laba, mama. Gila, mama! Na-open na akong baby. Di, open ni! Open na ni! Eh. Brush, brush. Hi, brush, brush. Yay! Ako anak na na! Chocolate. Yay, chocolate! Chocolate. Orange. Orange na, orange. Ikaw pakita mo. Hello! Lily's Classic Peanut Butter. Hello, na para sa iyo, dito. Kana, amo anak, kana. Pahumot. Anak. Gatas. Gatas. Gatas, B. Nugatos Hello? ni. One, and Two. 1, 2, 3, yay! Bibi! Yay! Open na, baby mo. Open, bibi! Wow! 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 Ah, si baby. Yay! Ikaw, baby nga gwapa. Love, baby mo na. Naglawa. Love, baby. Hello, love you, my Uy! baby. Naapa, be. Naapa. Napa, no? Ali. Lunso mo na, uy. Unsa man ni, uy? Lunso mo na, B. And 1, 2, 3. Tadang! Obi. Hello. Wow! Obi. Nawabe. Mr. Bean. Anak God. God. Hinaya. Pag-sold na ito muna. Yay! Happy mo, baby? Milk. Yeah, milk. Hello, cute sa mong baby. Tomorrow. So, good morning mga Meg. So, pag ito ka iris gabi ke, pag mag-unboxing ni Chin kay nakatog dayon ko. So, for today's video, magpaibot ko og ngipon. Pero dili sa doktor. Sa ako ang lola nga si Mama Mercy. So, excited na gid ko. Gihingo ako ng kapanan. Lah. So, excited na jud ko dala kulba mga Meg kay hilo gid ang gamiton. So, please pray for me. Be right back. So guys, ibtan ako ngipon! Mga Meg, no, kuha na ang hilo mo. Hindi among dentist sa bata pa me. Oh. Hey, what's up? Bitaw mga Meg, wala gid mi kasuway og dentist sa kad pagbata kay si mama ra gid tigibot sa mong ngipon no. Mo nang sini. Hinaya lang nga, hinaya lang! Ay saba ay na. Ano mo? Hinaya lang mo! Makatawar lagi ka naga. Promise. Hinaya lang mo ba? Labi na naimuha. Kuy labi na naimuha perti na nanghinguawa ra gid na mura na nag. Nga uy. Na gani kuan nga pa kuan na tangtang ng ganito yung mabas ni si mama ron. Ay sagangas uy. Ako mo gani maibot sa ngipon sa wala pero. Ay ko na kay matangtang na matagpo ng tuloy. Awa ate Nitch. Chen. Ganyan talaga kami minong bata pa. Awa Yeah. kayo pang papel.
Ha? Ayaw ko, ano mo ka mo? Katupag baka na. Wala mga meg. Wala mga meg. Sir. Mga meg. Smile! Mga meg, darangin ko. Thank you, Mother Dentist. Ano ito? Nagtabog sa'yo. Sakit mong ipon. Ari ba ito? Nakuyawan mo na kuro. Magpaibot ako Paibot siya. sa ngipon. Dato higibtan. Pangag na. Ellen, what's up mga meg? Ino ba? Pag-intro. Yeah, Ito na. Hey, what's up? Sige na, Nitch. Pangag na kong mga Oh, gingiluhan ang usa, gingiluhan eh. Awatin Nitch, Jin. Awatin Nitch. Hey. Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you're new, please click the subscribe button and hit the notification bell. Nitch, mag-tiktok na ka Ay, na. naging ka pala. Nitch. Oh, si Chin, ginuhan mong guro na siya. Oh my God. Later. Kamusta? Anong feeling na mabunutan ng ipin? Malambot. Ay, malambot eh. Kuan kayo nga yung homo kayo yung lagos. Yan, ginahan ka. Kausap ka. Kaus hindi daghan. Ano? Mahal ka. Ay! Katawa na nakagagnaw. So ngayon mga Meg, pupunta sila Tito Ening at sila Mama Tintin sa Toledo. Kasama silang tatay ni Boy na tanod at si Mama Mercy na nag-ibot ng ngipon ko. Kasi papacheck up nila si Chin. Kasi sobrang tagal matulog. Magpapareseta sila ng vitamins. Vitamins. Bye. At bibili din sila ng ibang materyales sa aming kwarto. Nga mangukay po sila. So be right back mga Meg! Jin. Papaining. Jin. Jin. Do Asa you na like karon? me? So karon Saan papunta tayo na kami sa Tuklo. Sana meron si Tuklo doon. Meron dito. Sana nandun. Sana nandun ka. Para meron talaga eh. Meron. Few entries later. Yan ang ngayon number. Lista daan, para hapon. Gilista daan? Hapon? Sa asa? May puno ng buntag. So karon nangan bus mig mga tiles asal namin naabot pero ti pag initas ho. Wala pag yun na mo nang piliin among gusto nga color. Yeah. Kasi gusto nga color. Ang gusto niya yung colors pink. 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 Yun na yung pink. Kaya mo na gusto ni Nitch og Chin. So mangita pa tayo. Pupunta muna kami doon sa ano. Saan ba yun? Okay, let's go. Luya, Chin. Awa, dyan may kita og tiles. So guys, wag gimi kitag tiles ng bali lang pinamungahan.
So guys, balik lang yung pinamungaan. Kami kitag tiles. Kami kita. Papunta na kami sa pinamungahan. Sobo ba? Kasi maghahanap kami ng tiles. Tsaka iba pang mga materyales. Tsaka bibili kami ng bigas. Daming tao. So guys, time check is already 4:20 in the afternoon. So nakabili na kami ng tiles sa CR. Tapos bumili na rin kami ng mga kabilya para gamit sa trabaho namin bukas. Okay. Tapos yan, plywood pa din Atangin mo mamaya kasi magbubang na naman tayo. Alis na kami no? Uuwi na kami. Guys, tapos bibili na naman tayo ng bigas. Hindi ito ganito hindi ganito ang bigas Eventually, so hello again mga Meg. So dumating na sila Ma'am Shitin at sila Tito Inik. So hindi sila nakapunta sa Okay-Okayan kasi sobrang init talaga doon sabi nila. At hindi rin nakapag-check up si Chin. Kasi hapon na sila nakapunta doon at late na sila. Late na kami. So kumain na lang sila doon sa Mang Inasal. Sana all. Kasi hindi talaga ako nakasama. Pero okay lang kasi may burger naman ako pagdating nila. So hanggang dito na lang po ang vlog namin ngayon. Sana i-like and subscribe nyo po ito. And thank you!